Hello mga kalagwatsa! Welcome back sa Louie TV. For today's video, papasyalan natin ang bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Ang San Nicolas, Pangasinan ay isang first-class municipality sa Pangasinan. Kaya mga kalagwatsa, let's go! Unang bumungad sa kanilang food bazaar ay itong sulit na inasal na sa 99 pesos mo nga ay may paainasal na. Unlimited rice with free halo-halo pa, di ba? May dessert ka pa. Pack na pa. Next up, ang sisig burger na nakita namin. Ngayon nga lang din ako nakakita nito. Sulit na din dahil nagkakahalaga lang ito ng 50 pesos. Nakita nga din namin ng Tito Mo JM. Hello, shoutout po sa inyo. Nakilala sa kanilang rice combo meals. Inihaw with only rice, only iced tea, at only soup. O diba? Perfect! May nakita din kami ditong chow fan, chicken pops at pasta na talaga namang affordable din ang presyo. Siomai rice at silog, hindi din mawawala ang madalas nating makita sa food bazaar. Ang bibingka, balut, barbecue, tusok-tusok, shawarma. Nandyan din ang pantawid uhaw tulad nitong coffee stall na ito na swak sa magtutropa. O ang palamig. Kamakailan nga ay nagkaroon din sila ng Christmas lightings. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, sobrang nagandahan nga ako sa mga designs at Christmas decorations na talaga nga namang masarap pasyalin ng magpapamilya at magtutropa. Open ang kanilang Christmas pailaw at food bazaar hanggang holidays until 9 PM. Kaya for the go na mga kalakwatsa! Mga kalakwatsa, sana'y nagustuhan ninyo ang video na ito. I-add or i-follow nyo ako sa aking Facebook account para magkasama-sama pa tayo sa susunod na vlog.